Pili na. Ano ba? Sorry. Hoy, baka na, baka! Sir, baka sir, buto ng baka. Kasado siya? Ako mo hindi mo ma. Kuya, si Bobo kuya, galungkong. 200 lang. Kaya mo? Kasi sa GXW, may pantingin ka ng one train, happy kong jack. Oh, ito sa amin boy, nakalaban boy. Magayong kan madam. Wala ba yung ano? Ay, yung kuton, wala nung Sir, pili na sir, nanak mo sir. Ay, yung kalikit mo. Kita ni boss. Sige magay. Ito, bukan mo na to. Ginasama na kayong dalawa. Dito na lang daan. Sa tricyclean. Ano siya mo, te? 1,000. Uy, yan si Francian Musad. Oo. Naghanap-hanap sa inyo dito sa mga kakwa na dito. Dapat complete na kaya. Kaning dakong ada ano?
Magabot sa bali, magaparpay-pay lang tanglay. Motor. Ganit, kumay pala. 20 lang sa pamaypay, 20 lang. 20 lang sa pamaypay, banig, barato mo. Say the word. 20. Awan kamu ti. Ada potong ba? May mga tatlong daan po. Bili na kayo, bargain na po, bargain. Ocean Divisoria, bargain na po, bargain. Yan na, 100 square pounds. 100. Kung dito sa alam pang sigit, boy. Kasi hindi ka. Naral pa ko yan sa bete. Sabi ko na kalawin din isang bahay. Kalawin din sa kanina ng ano. Mabak ka din. Mabak lang na. Pile, bagong bukas po dyan. Ganito po. Oy, pwede na. Ito, 20 malaki yan. Dahil ito kasi, nabukas yan kasi nakalulong. Gadagal na nito. Nananag. Nabili na po ng siit na lane. Grabe. Ano ba lang itong panita?
sorry.